Hello guys, so welcome to my YouTube channel here in Laking Davao. So as you can see sa title natin, we're heading to Megrande Ocean Resort. So meron akong dalawang output dito sa Laking Davao, pero ngayon mag-iiba tayo ng shots, no? We are going to cinematic video. So are you excited? Excited na po ko, so let's go! Hello guys, so nandito na kami ngayon sa Mergrande. So welcome sa Megrande Ocean Resort. So asa na pa? No sound, a game of hide and seek. Where do I go from here? Walls are torn and down, should stay but wanna run. Stumbling in a dream, you whisper in my ear, lost in your eyes. Hi guys, so this is Laking Davao and ngayon andito tayo ngayon sa Mergrande Beach. As you can see, ang ganda. Alam nyo guys kung bakit dinadayo itong Mergrande, kasi talagang ano siya, pang family talaga siya, pang barkada, yun na gustong i-enjoy yung bonding lang talaga. And kasi merong ano dito, merong playground para sa mga bata, merong swimming pool para sa mga bata, meron ding beach para din sa mga bata. So it's really best for family, no? Usually yung mga taga Toril, Matina, or even in downtown, dito sila pumupunta kasi napakaganda. As you can see guys, medyo konti lang tao ngayon. Even ano ngayon Sunday, I guess it's because nagmahal ng kaunti ang Megrande ngayon. Before it was 25 pesos ang entrance fee, but right now it's 50 pesos. So almost ano talaga, nag-increase talaga sila, so medyo konti lang tao. But again, kasi malapit lang sa amin, so okay na rin, swak na rin. So I guess ito yung bagong attraction dito sa Mergrande, which is ito yung garden ng mga bougainvillea na bulaklak. So talagang ang daming bougainvillea dito, pinalilibutan ako, as you can see guys. So puro bougainvillea, garden na garden. Ang ganda, parang siya ano, parang nasa Europe, pero local made charos, local flower na bougainvillea ang ginamit. So, ang ganda, medyo haba-haba lang. I guess bago lang ito kasi last year hindi ko pa ito nakita, parang open space lang. Wow, ganda. No sound, a game of hide and seek. Where do I go from here? Why
So guys, so this is Laking Davao. So itatry lang natin tong kanilang swing. Hindi, slide pala. So akyat lang tayo guys. Okay, yun. So last time na vlog ko dito, hindi yata ako nakapag-vlog dito sa ano. So at least mayroong bago, no? I guess mga 20 times ata akong ano dito, pabalik-balik. So yun. Let's go na guys. Yun. Woo! Wow, ang init. Init sa puwet. So hi guys, so para sa information, details kung paano pumunta dito, you can check my episode 1 sa Megrande. Lalagay ko na lang yung link sa ibaba para makita nyo lahat ng informasyon regarding dito sa Megrande Ocean Resort. By the way guys, Megrande is one of the most popular tourist attraction or resort here in Davao City. Kasi nga ano siya perfect siya for family, perfect siya for barkada, mga chill lang with swimming pool, black sand, beach, and syempre mga attraction, and perfect siya sa mga bata kasi meron siyang meron siyang playground, di ba? Para ma-enjoy ng mga bata. Okay? So, salamat na marami sa lahat ng nanood guys, and sana kung nagustuhan yung video na ito, paki-subscribe sa aking YouTube channel na Laking Davao, and you can check my Facebook account Laking Davao and my Instagram. So thank you so much guys. This is Laking Davao. Kudos.